Herbal ng Bayan, E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning, alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado, Jalaban. At paborito yon istasyon, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare, kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning. Alas 8:30 lang, programan PM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy. Bayan muna bago sarili. Yan aspeto technical engineer Nixon Dakal dan si sidekick mo. Kuninaling aran to. Good morning. Dan siyempre jad paway na sesyon. Siyempre sa partner tayo Leon Elorde Castro Jr. Kaya balot sumaktoryo amigo RJ Jimenez at your service always.
Wadyala si partner tayo, Leon Elorde Castro Jr. sa Oscar Head na bali na Binmaloy, Oscar President at Luyag na Pangasinan. Good morning, partner. Hello, partner. Magano at pasok. O, sige. Okay, good morning, partner. Good morning. Good morning, partner RJ. Lalo sa listeners na sa programa tayo PM o Binmaloy. Anta may intro labat sa mga intro labat na lugit. Alam po da natin at payout tayo na sa senior tayo sa may sokpen ni Makawat Iray at 3,000 labat. Wow! Aha, natan ha? Ito na, idang kinuyag, sunyo sa katangian, tan, aray dumurin tan, lalo sa bali na Binmaloy, nandiyan luyag na Pangasinan, tan amin irang pasan, na naririnig sa programa tan, PM, masantos, maabig, magandang umaga po sa inyong lahat, partner Ajay. Okay, so inarso panpayaw tanda, di tanod balay o yakaryod sa aray barangay, partner? Partner Ajay, yakarmin barangay, wala yan natin, so barangay, Okay, schedule, laan na sa aray, kintay, aray, di sa baliday, aray, wadya representative, shout out tira, lapod kuliday, ang ano, ulanira barangay, talapod sa may programa tayo singer sa gobyerno at senior, sa senior sa singer at gobyerno. Yes, yes. Malindong, Baybay Pulong, Baybay Lopez, sa Residusor, Sabangan, Bunlag, sa Isulong Norte, Caloocan Norte, sa Lapingaw, Caloocan Dupo, Caloocan Sur, Poblasyon. Taloy agaw ya, partner RJ, payout tayo. Tana amin na buwas sa may kotisigol tayo, kina na P8, tana no 26 sa may OSCA second quarter meeting na Interior Oscar Pangasinan, tanod yung 30 amang may consultation na nationwide namin na OSCA Dimad Metro Manila, Panraji. Araya, ipaparang talara piano Dimad Manila, di bagatira may amin iran sa yung na araya mithiin ng ating mga senior citizen, lalo-lalo na itong kanilang inaasahan na matagal na ang universal pension at itong social pension na medyo maraming problema dito na dapat ayusin. Ito ipaabot natin kaya Secretary Gatchalian at sa may ibang ayusin ng gobyerno kung bakit ito nangyayari na iba-ibang mga proseso na binababa na mga palpak na klaseng proseso, partner Ajay. Di balit, ito lalaban natin at ito hindi tayo takot sa Manila na ipagsabihin natin kasi kawawa naman itong mga nasa baba na mga laylay ng mga empleyado, silang natatama ng mga tao dahil silang nag-implement kung saan nagbababa ang ating mga nasa taas na mali-maling klase implementasyon sa mga senior. Kaya ito po, kawawang ating mga nasa region, nasa probinsya, sila nasisisi tuloy. Pero utusin mo, sila po lang ay sumusunod sa mga utos sa taas. Kaya dapat iparating sa taas para hindi naman kawawa ang ating mga empleyado na sa laylayan, partner RJ. Yan ako believe sa iyo pag nasa katwiran, karapatan at tama, ipinaglalaban mo, partner. Kasi partner, pag walang tatayo, wala na nga ang mga senior. Yes, oo. Umaasa, patay na. Wala pang universal pension, wala pang social pension, may mga iba pa dyan may yaman na nga, may social pension pa. May mga, hindi lahat ng mga SS na alis, mayroon pa rin mga iba. Kaya dapat itutuloy nila ito, hihingin natin na may revalidation lahat ng mga pensioner at ibigay natin sa tama ng mga social pension. Kasi isipin nila yung pribileyo kontra honorarium. Hindi na pwedeng sabihin na double compensation kasi ang pension is pribileyo. Ang honorarium is service rendered. Yes. Dapat magbasa silang dictionary. Correct. Iba yung tama. Mali-mali yung nasa isip nila. Pinagtatrabahuan mo yun di ba? Private yung SS, inipon ng isang tao. Ang pagkikilamang gobyerno, ano pakiram ng gobyerno doon inipon na nga ng tao para sa sarili niya. Yan ang ating mga sasabihin doon sa taas. Ipaalam natin kung tama yung mga proseso na ginagawa nila. Okay, so partner asikasuhin mo yan at talagang pagka nandyan ka maasikaso yan at maipupustro yan partner. Kasi ngayon, gising ang OSCA ng Binmaloy, gising ang OSCA ng Pangasinan, gigisingin natin ang OSCA ng buong Pilipinas, partner RJ. Okay, so okay partner, sikasuhin mo na yung... Alam mo na ako, partner RJ, at bala ka muna dahil siyempre, trabaho muna.
at saka bukas na lang mag-report ako kung ano nangyari sa ating mga payout. So, salamat Partner RJ at sa ating mga listeners, magandang umaga po lahat sa kanila. Okay. So, i-excuse natin si partner Leon Elorde Castro today sa ating palatuntunan dahil meron siyang malagang misyon para sa mga senior dyan sa bayan po ng Binmalay. So, thank you partner At sa puntong ito ay atin pong ipaparinig yung mga interview natin kay Mayor Pet Merera patungkol naman sa kanyang mga posisyon dito sa mga nangyayari dyan sa bayan ng Binmalay na talagang hindi na mapigilan yung pag-asenso ika nga dahil sa nagsisidatingan na yung mga iba't ibang infrastruktura dyan, mga commercial establishment yan na lalong magpapunlad dyan po sa bayan ng Binmalay. At siya na nga dyan yung nalalapit na pagbubukas ng isang fast food chain sikat sa buong bansa, sa buong mundo. Nandyan na ho sa bayan ng Binmalay at yung opening nito ay sa araw po ng Lunes. At narito yung panayam natin kay Mayor Pet Merera. Napakaganda rin na Bakit? Nawala? lalo na yung pagbubukas ng Jollibee. Sa dahilan po, nakikita natin, ginagawa natin lahat ng paraan para magiging maayos ang ating bayan Binmalay. Lalo na pagdating sa mga financial na alam natin ay magbibigay ng isang bagay na makatulong sa ating bayan Binmalay. Ano pa po yung mga inaasahan natin na investment layer so far? Well, yung alternatibo na isang investment na naman ang ginagawa natin, yung papapaalis ng mismong ating mga fish pen, fish cages. Kasi isang uri yan na makakatulong sa ating bayan. Kasi pag once na naalis natin lahat at na-dredging natin yan, isang bagay na naman na gagawin natin ay may re-regulate yung mga fish pen. Although babalik sila, kaya lang iaayos lang. Last time na na-interview namin ito dyan sa pagkakayos. Ayan, sandali at medyo nawala. Ba't kaya? Tutuloy natin. So, yun, yung mga plano ni Mayor Pet Merera, pagpapalis ng mga fish-pen dyan, magiging malinis ang ilog. At siyempre, in the near future, baka mayroong floating restaurant dyan, Mayor. Okay, the best. Ito, pagpatuloy po natin. Parang may balak tayo na parang maging tourism ng isa. Yes, tama ka dyan. At least ginagawa natin lahat ng paraan para magiging iaayos natin para lalong kumita ang ating bayan Binmalay. Sir, ilang araw po ba sa paghugot na nga lang, halos sa isang paghugot na lang, umaabot ng isang oras sa dilang sa katigas ng baon ng mismong kawayan sa mismong putik. ilang porsyento na ito, Mayor, so far po? Well, hindi ba natin masasabi kasi hanggang ngayon nasa nagilayan pa rin sila, no? Pero sinabihan naman natin yung mga barangay officials na sana tumulong nila habang naghuhugot sila doon sa barangay, doon sa kanila, ayos naman na nila. Tumulong na lang sila para at least magiging maayos at mabilis ang ating trabaho at lalo-lalo na ay para may ayos na rin natin yung pagdadredging sa mismong kailugan. Maybe you know, Mayor, sino po yung parang on top dito na of course, the Office of the Mayor, pero ano po yung parang, sino po yung parang nauuna po talaga dun sa... Well, ang Department of Agriculture, kay Madam Regilin Labad at sila po at sa ngayon, nandun sila sa Nagilayan, kasama niya yung mga barangay officials, mga tanots na nandun ngayon na nag-dismantle.
more or less itong stretch po ng Kailugan na, ilang kilometro po ito na yun? Kung i-ano natin yan, that is more than, that is almost 5 to 10 kilometers yan. Na iikutin yan. Ano kayo ng miracle? Punta dito si DPWH Secretary. Yan, at patuloy yung ginagawang pag-alis sa mga fishermen. Merap mo, kalan. Makulkul na't may pitak. So, nanirapan, iray kabiyangan na dismantling team, yasaratan at kalan. Yan na parang ito yung tugon ng National DPWH sa inyong program. Well, doon sa nung nagpunta nga rin dito si Yuse Kalima, pinag-uusapan namin yun sa kontrabaha at yun nga, pag-dredging sa bawat ilog, no? So, sa ngayon, hindi pa muna kami makakilos dito sa dahil po dyan sa pagtatanggal ng ating mga mismong doon sa mga fish cages sa fish pen, no? So, yun na naantala sa aming lugar na sana maumpisa na sana. Kaya lang, hindi naman po pwede dahil unang-una, saan dadaan yung mga dredging machine kung nandyan pa rin yun, mga kawayan. Pero meron ng communication, Mayor, sa inyo or parang meron na kayong, ano ba tawag na Mayor? Hindi naman ka sunduan or MOA. Ano ba para... Actually, nandito na nagpunta na rito si Yuse Kalima dito sa opisina ko. Nag-usap kami tungkol dyan. At inaantay lang nila ang signal namin para dyan sa... yes. Pero doon po sa usapan po nyo, parang doon sa last interview natin sa inyo, may suggestion kayo tungkol sa diversion po na ginagawa po. Yes. Mapakinabangan talaga ng mga taga-Binmari. Para makita po namin, natakbakan na po yung kilid po ng papunta ng Matalapa. Oy, tambak lang. Tambak lang. May ginagawa sa sakit pala. Kung titingnan natin yan, gaano kabilis ang kanilang trabaho. Yun ang tanong ko. Kasi kung titingnan natin, magtatrabaho sila ngayon, bukas wala. Kung ilang araw, wala. So ilang beses na observation ko niyan. So ibig sabihin niyan, sana tuloy-tuloy. Hindi naman na gano'n na, hindi ko nga malaman kung talagang anong klaseng trabaho ang mayroon silang gagawin diyan. Kung kung mayroon pa pondo or what, kung naubos na ba yung pondo. Yun ang katanungan ko diyan minsan hindi ko na nga masabi kung ilang beses na nagsulat na ako sa ating mga directors at least wala pa silang tugon kung paano nila mismong sasabihin sa akin kung talagang sila ba kung ano talaga ang target date ng pagtatapos. Pwede ba 2007, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Hindi ko nga alam kung wala wala silang target date. Supposed to be magkaroon ng target date. Ang target date nila, yung phase by phase ang target date nila. Yung kabuuan para magamit na sayang yung pera dyan na ginagamit. Hindi lang yung porque ba ginawa yan pahinto-hinto. Yung pera na yan, na-invest dyan Kung titignan natin malaki ng dyan. Kita yan kung in-invest mo yan sa ganyang sistema. Yan ang hindi nakikita. Dapat nga sana tignan muna nila yung pag nag-i-invest yung mismo mabilisan para maggamit kagad. Totoo lang, hindi lang yung pagkataas ng materyales, ang paggamit, ang mismong pangailangan ng taong bayan. Kasi may purpose yan Bakit? Anong nangyayari? Dapat nga sila tignan nila yan. Kung talagang sila may well-plan yung mga ginagawa nilang proyekto, dapat alam nila. Hindi na lang yung puro sa gawa ng gawa. Phase 1, Phase 2, Phase 3, Phase 4, Phase 5, hanggang ilang phase yan. Dapat alam nila. Yun po naman yung reaksyon ni Mayor Pete patungkol sa mga proyekto na natenga, di natuloy-tuloy dahil nga wala nang pondo. Yung pondo, pang phase 1 lang, pang phase 2, pang phase 3. Paano pag hindi pa dumating yung phase 4 at paano pag tuluyan ng wala? Hindi nakatenga, parang ganon. Siguro comment doon po sa sinabi po ni DPWH Secretary kamakailan pinuntahan niya yung nag-viral kasi tinapos nila kagad. Finished and unfinished yun po ang directive ng Pangulo. Finish and unfinished. Finished and unfinished. Kaya nga, nga. Bakit hindi na finish noon? Bakit ngayon palang ipipinish?
yung unfinished CV, finished ngayon. Kung titingnan natin, kung yung unfinished before, noon, at pininis na noon yan, hindi na malaki ang gagastusin ng gobyerno. Dahil yung unfinished noon, na dapat alam ng mga taga-DPWH, na alam nila na tumataas ang bawat sandali, lalo na sa mga mismong mga materialis, dapat iniisip nila yan. Kagaya itong ginagawa nila. Oh, tingnan mo, napakabagal. Bakit? Hindi ba tumataas yung mga materialis? Dapat isipin ng mga taga-DPWH niya kung talaga may concern sila. Sir, nung pumunta rito si Tama naman. Dahil pagka phase 1, yung pondo, iba na ngayon, iba na yung presyo ng materyales, lalo na may gera na nangyari, nagsitaasan lahat. Paano yan? Di ba? Lalong malaking pondo ang dapat gugulin para matapos yung mga proyekto na nasimulan noon pa na hanggang ngayon di pa natatapos. namin. Anong sabi niya? Yun na, nakakabot siya ng ulo niya. Bakit ganito? So yung parang waiting shed na tuloy ng mayor na ginagamit ngayon, yung ginagawa doon sa gilid, hindi pala yun yung connection na ituloy yan, ibang project yan. Diba? Pace by pace. Parang si Jerry noon. Pace by pace. Timeline. Sana nga, matupad yan. Hindi lang tayo puro sa salita, dapat sa gawa. Pero yan, Mayor, di ba, national project yan, walang kinalaman din. May kinalaman din ba yung probinsya? Or ang probinsya pwedeng magsabi na ba hindi yan patapusin? Dapat lang. Dapat kami, mga local at saka provincial, kailangan may dapat sapat na proper coordination. Otherwise, anong kaalaman niya kung kami mismo hindi kami binibigyan ng impormasyon. Yung mga mismo kanilang datas. Ano yung datas na yan? Yung accomplishment. Wala eh. Nagbibigay lang sila short. Tatanungin mo ano yung presentation ng kanilang construction activities, hindi na sasabihin. Tell me to the Marines. Alam ko yun dahil galing ako dyan eh. Si Kalima dito po. Kamusta po yung reklamo po ninyo sa mga ilang contractor na tinengga yung mga itong... Hanggang ngayon, hindi ko pa alam kung bakit pag ganun ko pa rin yan. Mismo, stop and go. Ang nangyayari, stop, go. Tapos, go, stop. Pero kayo, Mayor, siyempre, galing po kayo sa DPW. Assessment ninyo, bakit ito? Ilang taon na nakatenga yung laki? Alam nyo, that is a waste of money. Bakit kanyo? Yung book kahapon at ngayon, iba ang price noon. So, ibig sabihin, 10 years, 5 years ago, ginawa mo yun, tapos na-stop, tapos continuity, iba. So, imbes na nakatipid ka, lalo lumala. At the same time, kung titignan mo yung mismong kanyang strength, yung sa una, medyo mahina na. Lalo na, alam nyo naman, plot control. You see? Dapat nga, yun ang tignan parati ng ating gobyerno na nakakasakop sa mga ganyang proyekto. So, kung i-complain niya, halimbawa, ng mga taga-Winmati, Mayor, yung kontrakto, yung DPWA, dito sa ginawa nila na pag-take ganito at para yung pondo niya, syempre, mas tataas na naman ang difference. Yes. Sir, reaction po ninyo dahil Kaya magkakaroon ka ng ganyan kasi transparency yan. Ibig sabihin yan, kung titignan mo yan, kung bakit nandyan, mayroon kasama tayo sa 24 na cities and kasi tinitignan natin kung paano natin iginagastos yung pera. Dahil ako nasasayangan sa lahat ng mga bagay na paggastos. Dahil yung paggastos na yan, kung titignan mo, hindi mo pagmamayari ng tao bayan yan.
So supposed to be, once you plan everything, kailangan yung may mismong bagay na gusto mong pagkamitan ng pera ay may kita o di kaya usable. Hindi lang yun na parang white elephant na ginawa mo na walang silbi. Dapat ganun ang gawin ng ating gobyerno para magiging maayos at planado lahat ng ating mismong galaw. Yan po yung panayam natin kay Mayor Pet Merera. Mga reaksyon niya, ay posisyon tumat sa rayay proyekto ya pupundoan ng kakabalag ay ano pa garaya at nasumpal pa na pinabangan na umbalay. Tapos siyempre kung tumat kwartay gobyernutan, kwartatiran na mambabayar na buwis, ayan na paglabat ya sa aratan at napinabangan. Kumat, face by face, nasumpal mo may sakay, ang kapulay pundo to may unsublain, tipan sumpalan to ay adi akatiwangwangtan. Ita na dabin malay, tara may local funded projects, talaga na nasusumpal, na natututukan. Para may kontraktor ay ano antoy wadman da project plan specification materyales ya usaran ay usaryo kwento tananang to siyempre sa kaymot ya engineer kanya naganawawaldas tay kwarta yutan when it comes to infrastructure projects panggagawa na drainage daladalan ay no agaon tumbok kada sa may kasulatad plano rate kontraktor para manusar na substandard diran na balayang ay bay mas lalo doble sulugi na akin kwa nyo pabakbak to sarye duga asay kwantumot may sakay yan ang tapat kaya dindeng-dengalang ko sir di kaskasyan mo't ira ay ang kapulay tubunda akin tasiri na idebda ang dala na bidding tan kasi kanya na dapat anta na saray kontraktor tan umibibiding ira da sa kaya project anta dala no antura may usaran walalay iter walalay guidelines walalay watan iranda gastusan o sige pababaay presyo ina-indive mun maong paano mun tubo o sa gawan na sara may arom substandard per los binos bisya paterang balayang gawon daan duarang balayang pero dyan sa Binmalay hindi po pwede yan kung ano yung nandun sa plano ayun ang dapat sundin ng mga kontraktor yan. Agaw na Lunes may mantutapat ng kapigang kuno man Lucas sa Jollibee. Agaw na Lunes that will be on June 29. Bali-bali ante agaw saman Lunes. Singa pa sweldo lang to So nayari na mantutumbukan ladan. Saray nandarumaran na commercial establishment. Bali-bali may location to may Jollibee dita na da balay na Binmalay. May datin kulaan na sa may Mang Inasalmut Magic Kwantura. Natan talagan tagay. Two-story building na Jollibee. Mawang suparkingan to. May kulaan to na pasan the best. Good morning, saray tagatan kanawalan. Tanad saya Salapingaw, jayad parte na baybay pulong. Insandre, balay pensyon. Pero kakasalian to, di bale, palugar mo la, Insandre. Alak, si Insan pili. Kaspara family, good morning. Tanad Papaguyan, Kapwil, Soriano, good morning. Wala ayuson na Kapwil dito na right of way. Kapwil
Ana si Madam Ann, good morning. And si Madam Angel, good morning. Dita na da barangay Papaguyan, eray senior ditan. Palad kayo, walay senior citizen building yo. Dita na da barangay Papaguyan. Kumusta ti pa may ken? Kapwil. May tinagaran mundalin para sa tay green, green so abit laklayngan. Clean and green program. Ang kapulay malam oras at saya na programa na PM sa Binmalay, PAM sa Binmalay Bayan muna bago sarili. Yadangaranan na kapartner ko, Leon Elorde Castro Jr., Oscar na Binmalay ka-president at luyag na Pangasinan. Yada speto teknikal, Engineer Nexon Dakao, tan may sidekick to Pogi. Saya balot sa makter yan amigo, RJ Jimenez at your service always. Santos San Maabig ya oras at si katay namin. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM sa Binmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJ